imbag na imbag nga oras amin kada daw kausap. Mm. And also kantaan may man mananjay sinagaw ayo walian na po Isu Kristo man. Itara yan kantaan na ayan kantaan mo lang. Sige mo na ka. Sige. Nagaway sana palagipay diragsanda Tan mailada di namnamana Sinanan upangayan amin ay naisalakan Kusaan ay Manamnama ay maitapin sisya Pinagaybay ang pumangasin Alo ay sa kaman sisya Sinagpaganda Way mamdeng ay pangyayang na ay iting saganan Para sinan ay dapat sisya Sinanan Tupangayan amin ay naisalang Kung saan kay Manamnama ay maikapin sisya Testes tertapuran ay mansilminin sisya Tidak at tapunin Ay mantalong kumading atapos siya Magirang sanda lumahian na Sinilang upangayan Ating ay naisarap Lusaan ay Manamnama ay maikapin sisya Sige gitar Yan. Salamat sa panonood.